Marami po ba kayong mga 25 centavo coin? At uh, nalilito na po ba kayo sa mga vlogger na nagsasabi na uh, kahit mga common lamang po ay may mataas na halaga? Alamin po after ng intro. Magandang magandang araw na naman po mga ka-coiners. Welcome sa ating lumalaki na pong channel, uh, Coiners Ring. At syempre po maraming maraming salamat po uh, sa inyong suporta uh, mga kakoiners na matagal na po na nakasubscribe uh, sa channel na ito at maging sa mga baguhan po o uh, mga baguhang uh, subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking uh, inaanyayahan na mag-subscribe at pakiclick po ang notification bell para sa update po ng ating mga bagong videos. At maraming maramang uh, salamat din po sa mga magagandang komento po rin nyo. Uh, Nakakataba po ng puso. Uh, bagamat meron din pong ilan na may kurot sa puso po ang mga komento. Pakiusap lamang po na sana tapusin po ng buo ang video bago po tayo magkomento. Uh, dahil uh, ang iba po kasi ay nagko-comment ng hindi naman po napapanood ng buo ang video. At ah... Uh, ako po ay hindi po bumibili ng mga coins, mga coiners, lalo na po yung mga common, ano? Ah, uh, karamihan po kasi uh, kapag nag-upload tayo ay sinasabi mayroon akong ganito, mayroon akong ganyan. Bagamat error coins po ang naka-picture po sa ating content. At kung ako po ay may bibilhin, uh, sa GC po ako nagpupunta mga ka-coiners dahil napakarami po doon na mga coins, error coins, uh, mga valuable coins na talagang kabili-bili po na nakapost doon na pwede po nating mabilhan. Ano po? At sa inyo pong lahat mga ka-coiners na gusto pong uh, ipasuri o ipa-appraise ang hawak po ninyong error coin, uh, isend lamang po ito sa GC for errors only. At yan po ang profile pic na inyong makikita. At pwede rin po sa aking messenger, o Campo Joel, yan naman po ang kanyang profile pic. Pwede rin po kayong magpa-content o pwede po natin gawa ng content ang inyong coins kung ito po ay uh, uh, error na may magandang uh, pagka-error o mga valuable coins po. Pasantabi po doon po sa mga uh, common coins po na kahit po napakagaganda na sinasabi po ng iilan ng mga vloggers na binibili nila o may presyo po ito ng ganito mga coiners ah, uh, hindi ko po yun ah, uh, o hindi ko na po sinasagot ang mga ganong ah, uh, uh, kung may katanungan po tungkol sa mga bariyang yon dahil po halos po lahat ng content ko ay sinasabi ko po na ang mga common coins po ah, uh, common coins na, na kahit po napakaganda maging po yung mga semi hard to find na sinasabi po ay wala pong bumibili at kung meron man po, yan po ay 30 to 50 pesos lamang po na paulit ko. Ulit ko pong uh, sinasabi. Tanging mga hard to find lamang po. Mga error na may uh, magaganda po. Ang mabilis po na, na maibenta po natin. At ang inyo pong mga nakikita ay mga 25 centavo coin po mga ka-coiners. Na akin pong lilinawing muli ang tunay na presyo po. O kung alin po sa mga bariyang yan ang may... Uh, selling value o pwede pong ibenta. Para po sa mga bariyang yan mga ka-coiners ang tanging binibili lamang po uh, ay yung pong mga hard to find yung pong uh, year 2008, 2006 at 2005. bagama't hindi ko po maibigay sa inyo ang exact price nyan. Pero napaka-kunti lamang po ng demand sa mga hard to find na yan. Bakit po? dahil napaka kakaunti lamang po ang nagseset ng series sa mga coins na yan at tanging mga nagseset lamang po ng series ang bumibili po ng mga hard to find year sa mga nabanggit na baryang yan at kung ang inyong mga barya po na 25 centavo BSP ay may magandang error yan po ay talagang pwede po ninyong ibenta ng madalian ano po mga common coins po pasentabi wala pong bumibili dyan kahit nakapaganda nga paulit-ulit po na sinasabi natin ano? makintab, makinang in pristine condition wala pong bibili sa mga yan at kung tayo po ay may uh, maraming uh, ganito at meron po tayong hard to find mga simi hard to find na pwede po nating ikumpletuhin ang series ay mas maigi po mga kakoiners dahil kapag ibinenta po ninyo ng buo one set na series po ay maaari pong mas maganda po ang presyo ng mga yan at kung wala naman po kayong makita o hindi po halos ninyo mabuo ang set o ang series at marami po kayong mga ganitong klase ng barya mga kakoiners kung gusto po ninyong maging pera ang mga yan ay pakawalan na po ipapalit po sa mga tindahan o kung maramihan po ay ipapalit na po sa bangko. Pero bago po yun, tekin muna na inyo na po itong nasuri o tiningnan kung may error sa mga yan. Ang aking pong mga natitirang yan ay hindi ko pa po nasuri at sila na lamang po ang natitira. Marami na po akong uh, ibinalik sa bangko mga coiners Uh, pinapalit ko na po uh, halos po umabot po sa 2,000 piso Nasayang naman po kung ito ay aking ikikip Dahil kahit ano po ang mangyari Ang mga common coins na yan mga ka-coiners Kahit po ilang panahon pa o pinang ilang taon pa po Ang magdaan ay hindi po talaga yan Magkakaroon ng value more than po ng kanyang face value mga kakoiners, napaka ano po. Sayang lamang po. Masasayang lamang po ang mga 'yan kung hindi po natin sila ibabalik sa sirkulasyon. Kaya't habang maaga pa po mga kakoiners na kayo po na may marami pong uh, naipon ng na mga 25 centavo uh, ipapalit na po yan sa bangko. Pat maging po yung mga 10 centavo at mga uh, 5 centavo po uh, meron na rin po akong ibinalik at ipinalit po uh, sa bangko. Sayang po dahil uh, magiging uh, kaawa-awa lamang po ang mga bariyan yan kung sila po ay nasa ating pag-iingat. Pero kung uh, kayo po ay uh, makakita ng mga napakagandang uh, coins, ano po, yung mga pristine condition, bagamat hindi po yan ay maibibenta kagaya po ng sinabi ko, pero yan po ay pwede po ninyong gawing collections. Isama po sa inyong mga collection na maaari pong uh, balang araw ay makita pa ng ating mga kaapu-apuhan at kahit po minsan ay meron na po tayong mga hard to find sa mga bariyang yan ay nahihirapan pa rin po tayong magbenta dahil nasabi ko nga po na napakakaunti lamang po ng mga collectors na nagseset po ng series sa mga bariyang yan at tanging mga collector lamang po na nagseset ng series ang bibili o maaaring bumili po ng mga hard to find sa mga 25 centavos na yan. Sana po ay uh, naiintindihan po ninyo ang aking ibinahagi tungkol po sa mga 25 centavo na yan. Kasama na rin po ang mga 5 centavo at mga 10 centavo na uh, mga barya po na ating uh, naipon. At uh, maging ang ibang denominasyon po kagaya po ng uh, 5 piso, 10 piso na uh, kung wala naman pong error ang mga yan at may napili na po tayo na present condition para gawing koleksyon ay wag na po tayong mag-keep ng marami dahil sabi ko nga po hindi po yan magkakaroon kailanman ng mataas na halaga at kung yung, yung mga hard to find o semi hard to find na mga variant na binabanggit po Opo, pwede po. Yan po ay for collection only. For keeping only po. Pero wala pa rin pong bibili sa mga yan sa panahon po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Ang inyong pong kakoiners, Joel F. Ocampo.